We'll start first with the book collection. Napag-uusapan kanina na itong pandemic, mas lalo siyang napamahal sa pagbabasa because of Michelle. And even before naman, eh, may mga nababasa-basa na siya. Ano na ang mga nasa collectionis mo dyan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So I have, meron akong 6 na books na isi-share sa inyo. Pero sa collection ko kasi sa room ko, I probably have mga 50, ganun. Pero, may pa-library ka na. Oo, almost ano naman, almost related to each other yung mga books na gusto ko. So, ano lang, konti lang yung pagbabago. So, I'll start with, ito. Meron akong book, Your Guide to Public Speaking. So ako kasi personally as an artista, akala niyo naman na lagi akong confident when it comes to speaking in public. Of course, magkaiba naman ang pag-arte kaysa sa public speaking. Totoo. So isa to sa mga libro na binabasa ko para bigyan ako ng confidence to speak. And usually naman kasi pa I'm sure alam mo to, host ka. Nangyayari kasi sa akin na masyadong paloob yung hosting mo na parang lagi mong inisip na wag ako magkakamali, ganun. So, itong book na to, it teaches you to have purpose every time you speak in public. Kung ano ba talagang bigger reason kung bakit ka magsasalita. May matutulungan ka bang mga tao. And it also teaches you how to prepare yourself physically, mentally, paano mo itatayo yung sarili mo or kung may ganitong klaseng crowd, paano ka ba gagalaw. And also, tinuturuan ka rin niya paano mo i-plan yung buong speech mo. So ako, definitely, this has helped me. And okay, pero ang galing mo kaya, na proud ako ng bongga kasi yung first book, Your Guide to Public Speaking, pero earlier, diba, parang what you did, parang yung kinikwento mo yung journey mo, it's also parang form of public speaking na siya. And naging very effective ka because, diba, public speaking and the talking in front of the crowd, hindi ka mawawala ng chika mo if you know your core, if you're telling your real story to the people. I know nandyan yan sa book na yan. Tama. And wow, taray. Are proud ka ba sa akin? Proud naman. Okay, sabi nga ng dad ko, let's say, ini-invite niyo for a guesting, like that. And I talked to my dad, na dad, should I take this opportunity? Kasi sabi ng dad ko, ano ka ba? You're here to inspire people. If your story can help somebody, that's correct. Why not, diba? Kasi ako, nauuna yung hiya ko, pero sabi ko, sige, kaya to. If it can inspire people, good. Ay, pero ang bongga, kasi parang ever since I started having an interview with you, parang natutuwa ako kasi you're always very generous, sharing your story, sharing what's next for you, and kung ano yung mga bagay na ginagawa mo. And thank you for that. Thank you. Siyempre, pangalawa, hindi mawawala. Binigay sa akin to ng Department of Agriculture nung bumisita ako sa kanila. Kasi bumisita ako, I was supposed to, we have a project with my dad. Binigyan nila ako ng mga seedlings, mga okra, talong. So binigyan din ako ng book na kung paano magtanim. So ito ay panimulang aklat sa paggugulayan. So it gives a description kung yung mga life cycle ng plants, kung paano magtanim, paano mag-compost. So, maganda tong book na to kasi ano siya eh, naka-target mismo sa Pilipinas. Kasi meron mga gardening book na in-apply for America. So, iba kasing environment, iba yung pagpapalaki ng mga halaman. So, ito, maganda kasi talagang fit sa ating bansa dahil local lang gumawa nito. So, thank you, Department of Agriculture. So, next. Nag-enjoy ako sa book na. Ito. Binasa ko to last year, pero ito, What is Everybody Saying? So, itong libro na to, hindi naman sa pagiging masama, pero tuturuan ka paano magbasa ng tao.
for with their body act, body language. Ako binasa ko lang naman to kasi actor ako. So gusto ko lang naman mas maging aware kasi minsan di rin naman ako aware na baka yung kausap ko iba na pala yung pinoportray na body language, di ba? Hindi ako kasi good vibes lang ako palagi. Baka hindi ko alam there's somebody having a problem already. So ito, tinuturuan ako kung paano magbasa ng body movements from head to toe, kung paano gumalaw yung paa ng tao, kamay, mata. So, mapipinpoint mo kung ano bang emotion yung pinapakita nila. So, na-apply ko na naman. Pero feeling ko guide naman siya, hindi naman dahil yun na kaagad-agad. Kasi syempre, hindi mo pa rin naman pwedeng mabasa kung ano yung nilalaman nila. Kumbaga halimbawa, 'di ba, Enzo, pag nakakita ka ng tao nagni-nail bite, 'di ba, ibig sabihin it's either nervous, insecure, 'di ba, ganyan. Pero tama ka. Ano lang naman, enhance. Ito kasi nagsulat is a former FBI agent. So, syempre lahat ng mga stories niya dahil sa mga criminal. Pero hindi ko naman pwedeng apply to sa totoong buhay. Totoong buhay palagi. Napanood ko yung Ana sa Netflix. Oh, maganda yun. Maganda. Diba na parang, dahil nabanggit mo yung FBI agent siya, parang diba nahuli siya nung agent because of her hand gesture kung paano niya bitbitin yung bag niya. Saka maganda yung Ana. Napanood ko yun bago pa lumabas sa Netflix. Hindi lang siya bumenta nung unang release dito eh. So, ay... Nagkwentuhan ng mga napanood sa Netflix. Charos. Okay. Next. Okay. Ito, bigay ni Michelle. It's the subtle art of not giving a... Yes. Basically, itong... Ang dami ng mga nakabasa niyan. Ano ba meron siya? Totoo lang, hindi ako fan nito nung... Kasi binigay sa akin ni Michelle. Nung binasa ko, maganda siya. Kasi... tinuturuan kanyang paano i-declutter yung buhay mo. Kasi, di ba right now, pagising mo, may social media, ang dami mo nakikita, ang dami mong napapasok na information, knowledge, tapos malilito ka na hindi mo na alam kung sino ka kasi ang daming, ang feel mo, ang dami mong pwede kang maging. So, nawawala ka talaga kung ano ba talaga yung skills mo or purpose mo sa buhay. So, ito, it teaches you how to declutter your life and how to focus on the things that you're good at. Kasi syempre, pag tingin natin sa social media, I wanna be this person, hanga ako siya. So parang, kaya marami ding nalulost probably or we're having anxiety. It's because marami nga masyadong may input na nawawala sila sa totoong goal nila because marami silang nakikita online, di ba? Kaya ganun. Alam mo, kaya napansin ko parang halos karamihan ng mga na-witness kung merong ganyang book, part of the business, part of the industry. Mm-hmm. Kasi syempre tayo yung pinaka-exposed talaga eh. Pinaka-exposed sa iba't ibang platforms, di ba? From TV, social media, radio, ganyan, and everything. So, feeling ko it important also para at least mablock yung self natin na let's take it one step at a time. Hindi pwedeng lahat para sa iyo, hindi pwedeng ikaw lang lagi yung ganon. Mm-hmm. Yun nga, the right term is you need to declutter yung ibang mga bagay-bagay for you to be able to focus on your goal talaga. And kung ano yung para sa iyo. Ako, to be honest, ako sabihin ko lang sa mga tao kasi hindi naman lahat ng self-help book nakatulong. Meron din kasing self-help para lang kumita ng pera. So, you have to do your research para alam mo kung itong self-help na to will really help you through with life. May mga ganun din kasi. Parang dumilim dyan sa'yo. Gabi na ba? Parang kumilim. Naging bakulimlim. Hindi pa naman ulan. Don't worry. Nakalaka, gabi na ba? Ang saya kasi ng kwentuhan natin. Kaya parang, ang sarap ng chikahan. Di ako, nagamadali. And syempre, dahil meron ako nito, i-upgrade natin sa may konting faith. So ito yung libro na sinasabi ko sa inyo na binasa namin ni Michelle for 40 days. And it really helped me connect with my faith, with God. So ito yung book na niregalo niya
sa aming dalawa. So ayan, this is a purpose-driven life by Rick Warren. So ano siya, every day binibigyan ka ng mga lessons, then it will give you a question kung question to analyze and reflect about your life. And kunwari ito, day 14, when God seems distant. So tungkol sa when you feel distant with God, itong topic na to. Then at the end of the day, it will give you a question. And how can I stay focused on God's presence, especially when He feels distant? So pag binabasa namin ito, Michelle, nagte-text kami or nag-uusap, then we get to talk about our own experiences and own realizations every day. So I suggest to everybody to get this book. If you're a Catholic or Christian, or para sa akin, if you just basically believe in God, napaka-helpful ng book na to to keep you on the right path. And may ganyan kami. Oo, may ganyan kayo. Ang ganda nito. Yes. Actually, matagal na yan. Yung narinig ko nga yung sinabi mo na the purpose-driven life talaga. Oo. Dami ko mga kaibigan din na may ganyan. Kasi, di ba, like, dati, nung nababasa-basa ko rin siya. Pero ngayon kasi, parang, ayun nga, naging nung pandemic, parang meron akong natutunang bago na every time I have questions, every time na I need an answer from God, di ba, parang hindi mo naman siya talaga physically nakakausap. Pero ako, I have the Bible na I close my eyes and then I close the Bible and then I will ask and then I will pray and then I will open it. Alam mo, ang galing, nandun yung sagot. Naluloka ako sa sagot na parang, taray, tama yung nasa isip ko. Tapos pag open ko, yun yung nagiging answer niya. Alam so mo, it's really depends. Ang ganda ng sinabi mo sa Bible. Dapat ilalagay ko sana yung Bible dito. Pero I just started reading it eh. So, coming from you, I'm sure baka nagba-Bible study ka. So, siguro... Hindi lang kasi halata talaga. Hindi lang kasi talaga halata. Di ba, hindi naman tayo tipo ng gano'n. Yung Diyos ko, even the very personal na ganap mo sa sarili mo, ipapakita mo pa ba sa social media, di ba? Hindi naman kailangan. So parang, yan, ito kasi na pag-usapan nung nabanggit mo ngayon the purpose-driven life. So sabi ko, ang galing, it's matchy-matchy. Matchy-matchy. Saka yung Bible, mahirap basahin sa totoo lang. Totoo, dahil kasi ang titindi. Kasi napakadaming detalye na kailangan mong intindihin word per word. Kaya nga meron Bible commentary. So bili ka pa ng isang book na Bible commentary tapos i-explain niya kung ano ba talagang sinasabi sa line na yun. Ipapakita ko sa'yo, wait lang. Kukunin ko para makita mo yung mga underline. Wait lang ha. Wait ka lang. Galing ha. So guys, habang wala si Jai. Hindi. Sorry, nag-host ka ba habang wala? Oo, nag-host ako. Yes, nag-host ka. Ayan, may mga underline. Tapos, ano yan? New American? Ano? Oo, ata. Nandito yung pusod ko eh, ng baby pa. Nice. Yung pusod. Very Pinoy. Oo, diba? Ayan. Tapos ang ginagawa ko, kinuklose ko siya ng bongga. Tapos kunyari, ngayon sabihin ko na para may i-wish ako or may kakausapin ako. Pag ino-open ko siya, ayan. Biglang mababasa mo yung nagiging pinaka-answer sa'yo. Nantaray, di ba? Pasabog. Ayun, ito yung sa... Maganda yung may ganyan ka, notes. Saka ina-underline. Ayan, nakita mo, ayan, may underline. Merong nga nabibili na parang malaking Bible. Tapos... Ang ganda nito, Enzo. Nakalagay, the Lord rewards me because I do what is right. He blesses me because I am innocent. I have obeyed the law of the Lord. I have not turned away from my God. I have observed all His laws. I have not disobeyed His commands. Ang taray! Ganda. Diba? Yes. Pero sobrang okay talaga yan. Kahit ako itong book kasi, tinuruan niya ako paano maging selfless, more selfless. And it really, I mean, yung purpose naman natin is para makatulong tayo ng tao and to help other people. And
Ang ganda, ang ganda. I really hope that everybody would try to read it at least once. Parang gusto ko nga siya gawin every year eh. Kasi 40 days lang naman eh. Totoo. Nabitin nga ako eh. Sabi ko kay Michelle, pero wala bang 365? Para at least araw-araw may... Hindi ko alam kasi parang iba-iba yung version niyan. Hindi ko alam kung iba-iba yung cover. Hindi ko alam yung The Purpose-Driven Life if same yung context inside. Pero alam ko marami siyang versions, Enzo. It depends. I think itong latest may dagdag ata ng 5 araw. Mm. Parang ganun. Sa ganda. Ako nga sobrang guilty. Kunwari, di ba sinasabi na si God, nakikita niya talaga yung real intentions mo sa mga bagay. So ako, tinuruan din ako na parang, alam ko naman, minsan gagawa ka ng maganda, pero iba naman pala yung balak mo, di ba? Hindi naman pala kabutihan yung balak. Gagawa ka ng kabutihan. Pero kung yung puso mo naman, hindi na sa mabuti, at gumagawa ka na lang na parang ipakita lang na gumagawa ka na mabuti. So mali pa rin yun, di ba? So hindi lang dahil sa action. So kung ba nakikita ni God lahat. Yes. Ayan, bongga, palakpakan natin. Talaga na lang pinag-uusapan natin. Oh, now let's ano naman. Let's move on. Isa. Ay, may isa pa, sorry. Kasi natatakot ako na super dumidilim na dyan sa'yo. Baka jumulan. Sa bago ko kasing pelikula, nag-aaral ako ng Korean. So, meron akong active Korean book. So, natigil kasi ito. Dapat mag-shoot. May ganyan si RC Muñoz. Dapat kasi, pares kaming... We were supposed to be together in this film. So, because of the pandemic, na wala. So, I guess busy na si RC na yun also. And she has other... Teleserye na. So, isa ako sa mga artists na retained to do this film. So, character ko kasi half Korean, half Filipino. Pero lumaki sa Korea. Yung shoot namin sa Korea, pero hopefully, well, since may pandemic, idadaya muna dito sa Korea yung scenes. Tapos kung okay na sa Korea, in a few months probably, so, ikukunan na lang namin yung mga ibang remaining scenes para matapos yung show. So, active Korean. Oh, diba? Very productive. Very productive. Ang daming mga pinagkakabisihan, daming mga ginagawa, at ang daming learnings ang nakuha because of what's happening now. And that's very, very good. It's really, that's what I'm saying talaga dati, pe, na parang, diba, we need to know and we need to embrace what's in front of us. Diba? Kasi syempre, kung tinatawag na new normal ito, hindi ibig sabihin na hindi magiging maganda. It really depends on you how we're going to handle it, diba? The situation na nangyayari ngayon. Yes. Tama, tama.